kawit. Ngayon po gagawa po tayo ulit ng panibagong recipe. Ito po mas sigurado po ako na magugustuhan po ito ng mga bata. Masarap po ito pang merienda. Ito po yung fried Oreo. Ang mga kailangan po natin, ang una po natin gagawin, tatanggalin po muna po natin ito sa plastic. Ito na po mga kawit, set aside po muna po natin ito. Ito po kahit ano pong pancake ang gamitin nyo po Dahan-dahan ko lang po muna po ilalagay yung tubig. Hangit po kasi na masusobrahan. Halo lang po natin siya mabuti. Ito lang mga kawit. Ngayon, ipiprito na po natin siya. Ilalagay lang po natin tong Oreo dito. Tapos saka na po natin siya ipiprito. Medium low lang po yung heat po natin. Para hindi po gaano po masunog yung sa pancake mixture po natin. Ilalagay lang po natin po siya rito. Cover lang po natin. Ganyan lang po mga kawit. Napakadali pong lutuin po nito. Pag nakita nyo na po na golden brown po siya, pwede na po yun. So, mga kawit, pwede na po ito. Ito lang mga kawit. Paulit-ulit lang po yung process hanggang maluto po natin silang lahat. Ito na mga kawit, yung naluto pong fried Oreo. Napakadali po talaga siyang lutuin. Mabilis niyo po siyang may paghahanda para sa mga anak nyo pag nagugutom po sila. May kita nyo po yung sa loob. Ayan po siya. At masarap po talaga siya mga kawit. Saktong-sakto lang po yung tamis po niya doon sa pancake mixture po natin. Mga kawit, kung nagustuhan niyo po tong video na to, please huwag niyo pong kalimutan po mag-like, share, at subscribe. At huwag niyo rin po kalimutan i-click po yung notification bell. Maraming salamat po sa mga lagi pong nanonood po sa channel po namin, yung lagi pong bumibisita po sa amin. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa lahat. God bless po.